What is up guys, welcome back to my another video. So today, I'm gonna teach you guys how to make your own LUTs from Premiere to Lightroom. Let's go. So yun guys, nakita nyo naman napakalupit yung intro natin ngayon. Yun yung pinaka-official na intro ngayon. So yun, nakita nyo na rin kung paano siya naman yung swabing intro, di ba? Yung pang high level. So yun lang, share ko lang guys. So yun, dumako tayo dito sa PC ngayon. So bukas tayo ng Premiere. So antayin nyo lang magbukas yung Premiere. Tapos antayin nyo lang konti. Okay, matagal lang siya ng konti. Then gawa tayo ng new project. Tapos lagay nyo na yung name na kahit anong name lang gusto nyo. So sa akin, how to make your own LUTs and enter. Then this project is already meron na nakagawa na pala. So palitan natin ng LUTs 101 tutorial. Okay, enter. So ngayon dito tayo sa Premiere ngayon guys. So una-una yung gagawin is punta kayo sa file, new, and then sequence. And then kung gusto niyo naman kahit saan dyan pumili lang ano ang gusto niyo i-convert. So para sa akin 24 fps for cinematic. Okay, cinematic view. And then click OK. And then dito na tayo sa editing. Dito na tayo mag-e-edit ng yung paggawa ng color. Paglalapag muna natin dito yung clip na i-edit natin, lalagyan natin ng LUTs o gagawan natin ng LUTs. Alright, so balik tayo dun sa labas ng PC. So dito tayo sa Windows ng Mac. So pili tayo ng gusto natin gawin pili tayo ng footage. So ito, nilagay ko dito. And then lapag nyo siya sa timeline. Keep existing settings. And then so itong shot na to guys is sa Tokyo to. So gawin mo lang in 1/4 para hindi siya lagi. Alright. Then so itong part na to dito banda. So right here. Then click take note muna guys pag magko-color grade kayo or gagawa kayo ng LUTs, halimbawa wala kayong LUTs, LUT na parang yung lookup tables na gusto nyong ilapag dito sa footage nyo. So ayun. So una-una yung gagawin guys is punta kayo sa basic correction. So kailangan yung i-correct lahat ng footage nyo. Halimbawa sa lahat pag nag-edit kayo ng gusto nyong halimbawa film na gusto nyo. So punta kayo sa basic correction, tapos adjust nyo lang yung contrast. Yan, halimbawa kung naka-flat profile kayo or naka-lag, ganyan, naka-slug 2, you need to correct yung clip nyo. Okay, yun. So ayan, so correct nyo lang siya. So palakihin lang natin yung screen para hindi tayo mahirapan. Ayan, then highlights, I think this is good. And shadow, mga natin yung shadow, yan. Then whites, mga natin ng konti. So temperature is I like normal shot lang siya. So yan. So this is before and this is after. Alright, so pag-screenshot na natin siya, so gagawin natin siya ng LUTs. Ang gagawin natin is kung wala kayo nito dito sa Premiere, punta ka lang dito sa plus, hanapin nyo dito itong parang camera na yan. So yan, then drag nyo lang dito papunta. So ayan, then click natin, then type name, ano bang magandang name,
Tokyo, Bershka. Alright, then lapag nyo siya sa JPEG. So ito pipiliin nyo JPEG. Okay. And then browse. Then hanapin nyo kung saan ilalagay. So gumawa ako ng folder guys. So process LUT. So dito natin gagawin yung LUT na gagawin natin para madali natin mahanap sa isang folder. Alright, so click choose. And then okay. So nandun na siya sa process LUT. So punta tayo din sa process LUTs. Kung makikita natin dito, ayun na yun, yung screenshot natin dito sa Premiere. Okay, and then ang next natin gagawin guys is open the Adobe Lightroom Classic CC. And then take note guys, meron pa kayong kailangang apps na i-download. So kailangan nyo i-download tong apps na to para doon nyo para ipaprocess yung LUTs para maging cube. Kasi JPEG lang siya, isang picture lang siya na punong kulay. So yun na color grade nyo na siya. So doon nyo ilalapag sa LUT generator yun. So pag gusto nyo download, so link down below sa description. So sa baba sa description nandun yung link. Hanapin nyo lang doon yung LUT generator. Yun, bibigay ko, lalagay ko yung link sa baba. So ayan, so ito yung sinasabi ko na LUT generator. Ayan, so ito, pag download kayo, dalawa yan pang Mac tapos pang Mac tapos pang Windows. So kung ang gamit niyo naman Mac, go to Mac. So kung gamit niyo naman is Windows, go to Windows. Okay, so open natin tong LUT generator, then exit that, and then create HALD. So dito natin sa process LUTs ilalagay, open, then lagay lang natin siya sa gilid. So kung makita niya sa process LUTs, so nagkaroon siya ng neutral 512 PNG. So yan, dyan natin lalapag yung ginawa nating kulay. Okay, tapos so bakit tayo dyan. So kung balik tayo sa Premiere, and exit ko muna tong ko dito, mga ginawa kong focus lang natin. Exit. Remove photos. Okay, so go to the library and punta tayo sa process LUTs. Lapag nyo yung gagawin yung kulay. So mali yung ginawa natin. Ang una yung gagawin guys is tong dalawa, lapag nyo sa Lightroom. Wait lang, parang may natira pa. Okay, yan. Okay, so itong dalawa lapag nyo sa Lightroom. So kung makita nyo, dalawa na yan. So dyan natin papakita ko sa inyo kung paano. So punta tayo dito, then click develop. So dito na tayo gagawa ng sarili nating LUTs. Okay, so papakita ko sa inyo guys kung paano ko ginagawa yung kung paano ako gumawa ng LUTs sa sarili ko lang. Okay, so hindi na ako kumukuha sa net o sa YouTube dyan. Tumitingin ako sa YouTube dati kasi so ngayon gumagawa na ako ng sarili kong LUTs para mas ko yung LUTs na gusto ko, yung parang look, yung look na din, yung dating na parang cinematic yung gusto mong ipakita. So ayun, una nang gagawin guys is adjust nyo lang yung depende sa inyo kung anong gusto nyo unahin. Para sa akin ganito, yan yung exposure natin, taas ang natin ng konti, then highlights baba nyo ng konti, shadow natin, whites and black. So ayan, and then the next na gagawin is go to the RGB. So nagawa tayo ng parang ganyan, yun yung parang S. Okay, tapos punta tayo sa HSL tayo pupunta guys, and then use natin yung gusto natin na kulay. Okay, then green. So pakakapalin lang natin yung mga kulay na gusto natin kulay. Okay, purple, magenta. Okay, then saturation, tayo saturation.
a little bit, plus 6, orange. I think orange is right here, and then yellow. That's good. Green. Para natin yung green para mas kita. And then go to the highlights dito sa split toning. Lapag natin siya ng, gusto ko yung look na parang ano siya, cinematic na urban yun. Yung gusto kong gusto kong makuha na LUTs. Okay. Yung gusto kong sense. Alright. Alright. Okay. And that's it. Then next is hindi nyo gagalawin yung sharpening, noise reduction, and of course yung lens correction. Hindi nyo dapat kailangan gawin kasi hindi naman maano yun dun sa kulay, kasi kulay lang naman ang gagawin natin. Hindi natin kailangan ng mga effects na ganyan. Alright. Then go to the camera calibration. So up na lang yan. Yan na, parang tilt na siya. Pero hindi tayo tilt. Tayo gagawa ng tilt. Medyo urbanage yung atin. So ganyan. Then balik lang tayo sa so ayan, nakita na lumalabas na yung kulay na gusto natin. Then dito tayo sa red, dito sa curve, tone curve. Okay, medyo green para looks ano yung dating niya. Yan. Depende sa inyo, pag laruan nyo lang kung anong gusto nyo kulay talaga nun. Yung gusto nyo marating na, yung gusto nyo talaga na kulay na gusto nyo parating sa manonood. So para sa akin, yung gusto ko lang na LUTs. Yung bet ko lang, yun. Parang sa picture lang din naman gumagawa eh, ganun. Okay, okay, ito, maganda to guys. Ayan. I think this is good. And red. Fix natin yung red. Okay. I think this is good. Okay, paglaran ulit natin yung red. Dark image. Okay. Then, ano pa ba gagalawin natin? So, gawin natin ako natin. Yan. Yan itong rin. Okay. And then, yeah, that's it. Okay, yung contrast, baba lang natin. So, gagalawin nyo ulit yan dito sa tone para makakuha nyo yung gusto nyo. And there you go. That's it, guys. So, tingnan natin yung before and after. So, yan. As you can see, guys, makita nyo dito yung iba. Yung normal and then yung with color grade. So, yan. Tapos na tayo mag-color grade. Gawin natin, import na, lalagay na natin siya sa Premiere para makita natin kung yun talaga yung lumabas na gusto nating LUTs. Alright, so next is, gawin natin is copy. So, kailangan i-uncheck nyo yung clarity, sharpening, local. Kasi yun yung mga effects na hindi naman dapat kailangan para sa LUT. Kasi yun yung parang makaka-damage lang sila dun sa color mo pag check nyo yung clarity, sharpening, yung local adjustment, noise reduction. Kasi sa video kasi meron din kasi dun eh. So dun mo na siya papagandahin or yun na nga, papagandahin mo. So dun mo siya papagandahin, i-edit mo maayos yung mga dapat mong kailangan ayusin. So yun. Then, sa transform, na kailangan yan. Spot removal, crop, kailangan yan. Effects, kailangan yan. Kailangan mo lang sa transfer calibration. Basta yung mga naka-check mo. So, yun lang yung ma-recommend ko. Okay, then. Copy. Then, punta tayo dito. So, dito na natin ilalagay sa neutral 512 PNG yung kulay na ginawa natin doon sa picture.
So click paste and boom. So nandyan na yung kulay. Ang gagawin natin is file. So export na natin siya guys. So export DTS yung sa same photo. So doon na natin siya makikita. And then JPEG. Ang quality lagay nyo sa 100 para mas detailed yung yung kulay na gusto natin. Then click export. And there you go. So punta tayo sa VTS. As you can see guys, nandito na yung kulay na gusto natin. And the next thing you can do is you need to convert the cube para maging kulay siya, para malapag natin siya sa Premiere. Alright, so click convert to cube and then click VTS, neutral, 512 JPEG and open. And boom. Done. Operation complete successful. Okay. So, yun yung LUT natin. So, ito na siya. As you can see, and then rename natin siya ng gusto ko, ano bang maganda ito? Urban 101 or Urban Tone na lang siya. Yan. Urban Tone. Alright. So, next is lagay nyo siya dun sa yung sa LUT nyo lang siya, halo nyo lang siya sa own LUTs nyo. Kasi ito yung mga nagawa kong LUTs na moody green brown, teal and orange, and teal red. Okay. So ito yung sample ko na ginawa. So lapag nyo dyan sa own LUTs. So balik tayo dun sa Premiere. So once sa pagbalik nyo sa Premiere, click nyo kung nasa editing kayo, balik kayo sa color, then uncheck that creative, tapos dito sa creative browse, and then hanapin nyo yung own LUTs, and then yung ginawa nyo yung kulay kanina. So urban tone, then click open and bang! As you can see guys, nakita nyo naman yung before and after kanina na gusto nating LUT, nandito na. Alright, so yun lang guys. Then next is adjust lang natin para hindi siya maging mukhang ano yung kulay. So pwede nyo i-adjust yan yung sa intensity kung gusto nyo ng super ano. So mas maganda yung sakto-sakto lang. So ayan, then vibrance, taas natin yung vibrance, then saturation, and then shadow tint. So kung nag-ayos kayo ng shadow tint, kung gusto nyo depende sa inyo yan kung papaglaruan yung kulay. Sa akin pinaglalaroan ko lang yung kulay. And then punta kayo sa curve, click that all, and then yung blue, angat natin yung blue, red, orange, and then yung blue and the yellow para maging makapal. So yeah, that's it. Alright, so yun na guys kung paano gumawa ng LUT from Lightroom. So hope you guys nag-enjoy kayo dito sa tutorial kong to. Soon I will make new tutorial sa iba pang nalalaman ko. Okay. So yun na guys, sana nagustuhan itong tutorial na to. Hope na may natutunan kayo sa gawa ko ngayon, and yeah, I appreciate you all guys, and thanks kasi ngayon lang ako nakapag-upload. Matagal-tagal rin nakapag-upload kasi nga busy. So yan guys, hanggang dito na lang guys. Peace. See you to my next video.